kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego go. Magandang tanghali, kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga magtotropang ang usapan ngayon ay tungkol sa mga maintenance. Mabuhay ang mga kwarentahin! Yun, mabuhay! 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 Di ba talagang nagbabago po talaga ang preferences sa pagdating ng panahon, 'di ba? Nagbabago po talaga dati kapag ganitong Friday, anong usapan, 'di ba? San tayo mamayang gabi, anong oras ang walwalan, 'di ba? So, 'yun yung mga concern, sinong lalandiin natin tonight, kanino tayo maglalasing-lasingan. Ngayon ang pagko-compare, isang ospital ba mas okay yung sleep study? Ano bang alternative ng mura na ayan nasipap yan. Pwede ding pang high blood. Correct, 'di ba? Parang ano bang dapat bilhin? Amlodipine ba? Correct ka. Anong statin mo na tinitira, 'di ba? Yung mga lipitor-lipitor, mga ganun. Ilang milligrams. Ayan na. O kaya, baka naman may contact ka, caregiver naman dyan, di ba? Nagbabago talaga. Iba-iba talaga tayo ng preferences. I remember this vividly talagang natatandaan talaga ng utak ko na in my early 20s, kapag ganitong Friday, natataranta ko pag ganitong oras, yan, mga alas, wala pang 1 p.m., ganitong oras, wala pang schedule ng ganap ng gabi. Walang ganap mamaya. So, talagang gagawa ako ng paraan para merong ganap. Diba? Ako naman naalala ko dati dito, pag Friday. Sa station? Oo. Nung nasa ESFM pa ako. Ako na yung mamaya, kinukontrata ko na lahat. Mamaya, harbor tayo. Correct. Diba? May mga ganyan na, tsaka madali kang mahila dati. Parang wala tayong ginagawa dating iba. Kasi totoo, ang dali nating hilahin. Ngayon, hindi mo na ako basta-basta mahihila eh. Medyo may schedule. Ayan, nag-iba na yung priority, especially nung nagkaanak na. Correct. Tama, totoo yan. So, priorities change and things change. Wala lang napag-usapan lang yung shout-out tungkol sa mga tropang ang conversation ngayon o ang usapan ngayon ay usapang medical. 'Di ba? Kanina lang nag-uusap kami off-air ni Diego tungkol sa tinatawag na sleep apnea. Ganyan. Na-amaze lang ako sa sa pagkakagawa talaga ng katawan ng tao. Ang galing talaga ng pagkakagawa ng katawan ng tao. So, ang galing talaga ng Diyos na meron tayo. Isa lang pagpapaalala na there is a God. So, kung meron kang pinagdadaanan na matindi, pag nalaman mo yung mga proper functions ng mga katawan natin, ma-amaze ka dito eh. Kasi ito yung isa sa mga isang argument na sinasabi ng mga apologetics. Sino naman yung mga apologetics? Ako ba yan, yung pag nalalasing? Sorry! Pasensya ka na! Ang nag-apologize. Lagi nag-apologize. Ano naman yung mga apologetics? Ito yung mga nag-i-evangelize na sila yung nagpapakalat ng gospel, nagsasabi na there is a God. Kontra doon sa mga atheists na hindi naniniwala. Hindi naniniwala na meron Diyos. Yung design pa lang ng katawan natin, correct. points out to a creator. Na meron talagang gumawa. Kasi like for example, itong relo natin, hindi naman to nag-exist. Ibig sabihin, may gumawa nito. Kaya ganito yung design niya. Tama. Kasi katawan natin, makikita natin naka-design siya eh. Totoo, ang galing. So merong designer. Ang galing nung parang, for example,
foot and mouth disease. Sorry, yun yung naisip ko. Ang foot and mouth disease, dahil uso siya sa mga kabataan ngayon So dahil ito ay viral, hindi tatalab sa kanya ang antibiotics. Kasi ang antibiotics ay tatalab lang kapag ang infection ay bacterial. Kasi ang gagawin niya ay lalabanan niya or something. Yung bacteria. Di ba yung ang galing nun? Sino gumawa ng antibiotic? Di ba tao rin? Sino gumawa sa tao? Di ba? Sino yung nag-create ng brain? Correct. Para gumawa ng mga particular na mga pills that we need for particular problems to sa ating katawan, 'di ba? Ang galing ng pagkakadisenyo ng ng katawan natin. Tingnan niyo po mga kabisyo. Bakit po yung butas ng ilong natin nasa baba? Kasi kung nasa taas to, paano pag umulan? Kawawa tayo. Kawawa tayo pag umulan. 'Di ba? Totoo! Malulunod tayo! Bakit tayo umaatching kapag ka merong foreign body? Diba? Kasi protection pala ito. Diba? Ang galing ng lahat yung bakit ang puwet mo nasa likuran? Parang kung dito sa gitna ng mata mo. Imagine niyo na lang. Ang pangit, di ba? So, we were designed talaga perfectly. Correct. Bakit ang dibdib ng babae, dalawa? Oo. Paano kung isa lang? Correct. Ang hirap, di ba? At, di ba? Paano yung pagkakadisenyo sa katawan natin? Bakit ang mga tatay o ang mga nanay pag nag-e-edad na sila, di ba? Nagkakaroon sila ng tiyan. Ang pag-design perfectly? Pang ano yan? Patungan ng bata. Paano lang kung sa mga kalalakihan? Yung organ natin nasa likod. Paano pag umihi? Diba? Ang hirap. Paano na lang kung ang organ ng babae ay ang kanyang bibig? Ang pangit tingnan, diba? Wait lang, iihi ako. Diba? So, everything is perfectly made. Yes. Diba? And perfectly designed. Wala lang. Kung halimbawa ngayon na nagkakaroon ka ng mga question tungkol sa iyong pananampalataya, normal naman yan. Kasi syempre may mga pinagdadaanan tayo, mga pagsubok, mga problema na ang hirap maniwala kay Lord. Diba? Pero, lagi lang din nating tatandaan na may dahilan kung bakit nangyayari yan. Yung iba na yung mga hindi naniniwala kasi sinasabi nila dahil sa science daw. So parang mga matter. So hindi sila naniniwala talaga kay Lord. Alam mo yun yung di ko mag-gets. Alam mo, promise, wala lang. I mean, sige, intindihin na lang natin kung bakit, 'di ba? Pero ang hirap nang wala kang pinapaniwalaan na Diyos. Parang paano 'yun? Kasi nakadepend sila sa science, sa mga material things. So maganda nga yung ni John Lennox na isang Christian na isang argument niya. So yung brain mo, nagtitiwala ka ba sa brain mo? Sabi niya, yes. Sinong gumawa ng brain mo? So kung hindi ka naniniwala sa God, ibig sabihin, hindi ba pagkatiwalaan kung saan galing yung brain mo? Bakit ka naniniwala sa brain mo? Diba? Na hindi mo din nakikita. Diba? Kasi syempre ang sinasabi natin, to see is to believe. Hindi ko naman nakikita yung God eh. Ganun din yung brain mo, nakita mo na ba yan? Hindi ko naman siya nakikita eh. Nilabas mo ba para maniwalang meron kang brain? So hindi kung, naman kung hindi nag-i-exist si God, everything is relative. Halimbawa, yung tama sa akin, pwedeng mali sa'yo. So, hindi ko pwedeng sabihin yung mali mo, yung tama mo is mali. Kasi relative depende sa orientation ko. Depende sa paniniwala ko. Kasi wala namang magdidetermine ng morality. Ng masama or mabuti. Pwede sa kultura ko, ang pagpatay ng tao ay hindi normal. masama. Para sa'yo, masama. Sino ka magsasabi sa akin? Wala namang God eh. Diba? Hindi ganun eh. Hindi ganun eh. Merong, there is a God. Yes. Kung ayaw mong laliman yung pag-uusap tungkol dyan, yun na lang katawan natin eh. Yung katawan na talaga natin, ang galing na pag, tingnan mo, ito po madaming mga ganitong example. Pag may sunog, di ba, lampa ka? Pero nabuhat mo yung rep? Totoo. Nabuhat mo yung TV? Pag ginabol ka ng aso. Correct. Nakakaakyat ka ng kisame. Di ba? O kapag halimbawa nararamdaman mo na madilim ang paligid, feeling mo may multo, tumatayo ang balahibo mo. Di ba? It's an indication na baka nga may multo, baka may sick, may nasisense kang hindi tama or hindi paranormal siya, 'di ba? So, ang galing lang na
tumatayo yung balahibo mo Oo. kapag ka nakakaramdam ka ng Ayan. fear. Oho. 'Di ba yung mga ganon? Tapos yung mata na lang natin, 'di ba? Pag matutulog na kayo, pag pinatay mo yung ilaw, ang dilim-dilim. Ang maiiwan na lang ng ilaw diyan kung yung number ng aircon, Correct, halimbawa. oo. Pero maya-maya lang, ang liwanag na, nag-a-adjust yung mata natin. 'Di ba? Imaginin mo yun. Ang galing nun eh. Ang galing po talaga. So, lahat po tayo perfectly designed yung Yes. katawan natin. So, isa lang pong pagpapaalala na meron pong Diyos na gumawa sa katawan Tama. natin. So, ano man ang pinagdadaanan mo, lagi mong tatandaan, there is a God. Imaginein mo na lang kung wala tayong hinlalaki. Oho. Paano tayo maghahawak ng cellphone? Sige nga. Correct. Paano tayo magbubukas ng payong? Sige nga. Diba? Oo. Isipin mo pa, sige nga, paano ka magbubukas ng payong? Pagka wala kang, Kausapin natin si Kuke, hindi kaya si E.T. o diba? Si Kokay tsaka si E.T. hindi nagbubukas ng payong kasi hindi nila alam paano. Imagine mo kung tatlo lang yung daliri natin, Kaya ano, di ba? nga. Diba? So, ano po, ang galing ng pagkakagawa po ng katawan Oo. natin. Tsaka yung teknolohiya na meron na nagagawa ng tao, Yeah. ang galing lang talaga nun eh. Lambawa, tinitingnan kita ngayon, Diego, meron kang salamin, 'di ba? Oo. Paano yung pag-detect ng, 'di ba, ng Oo. grado? Yung grado na lang. Paano mo malalaman na may grado ang Oo. isang tao, 'di Yan, ba? anong klaseng gradong ilalagay mo para sumakto dun sa pangangailangan ng mata para makompensate yung 2020 na Oh, vision. 'di ba? Yung ganon. Oo. Oh, hindi ba't ang galing nun? Oo. Kung di ka nagagalingan, edi wow. Ikaw na. Edi ikaw na. Ang hirap mo naman pasayahin. Apakahirap mo naman pasayahin. 'Di ba? Ang galing lang eh na nakakatuwa na na-discover ng tao kung ano yung mga pampaganda. Mhm. 'Di ba? Ano Oo. yung mga pampakinis, ano yung mga pampakinang, Oo. 'di ba? Imaginein mo, bakit tayo merong Mayat de la Rosa necklace? Oo. Fine jewelry na necklace kasi may liig tayo. Imaginein mo kung ang liig mo nasa noo. Kung wala tayong leeg. Kung wala tayong liig. Pinatong lang. Pinatong lang. 'Di ba? Kung ulo, Parang mga balikat Roblox agad. tayo. Sa Roblox, di ba? Totoo. Tapos lang leeg. Wala. Wala ulo, balikat agad. 'Di ba? Pero hindi eh, may liig tayo. Oo. 'Di ba? So, kaya dahil meron tayong liig, nakikreate ang mga damit na turtleneck. Oo. 'Di ba? Ang Saka galing. may purpose talaga kung bakit may mga ano tayo, may leeg tayo. Tama. Pati Oo. nga, sabi nga ng mga iba, Oo. yung mga makaluma pa rin pagdating sa teknolohiya. Kasi ngayon, lahat na ng klase ng buhok tinatanggal eh. Sa Oo. anumang klaseng parte ng katawan. Nauna-una lang si Diego. Pero, may mga iba pinapatanggal nila yung mga parts of the hair sa iba't ibang parts of the body. Aha. Pero may dahilan kung bakit din may buhok dyan in the first Oo. place eh. Kaya siya nilagay dyan. Oo. O, 'di ba? So may function po talaga It's a ang lahat. protection. Oh, protection diba? siya actually eh. Imagine- Protection tsaka, bawa bigote, pangkilit eh. Oh, 'Di ba? Imaginein mo na lang kung yung mga ilong natin lahat may buhok. Ganyan. Sa labas, 'di ba? Hindi, yung sa labas, di ba may buhok? Imaginein mo na lang yan. Diba? Araw-araw tayong mag-aahit. Yung agahit sa ilong, 'di ba? Hindi eh. Kasi perfectly made lahat. So, tama. yun lang. Isa lang paalala na kung meron kang pinagdadaanan Yes. na matindi, tingnan mo lang yung lahat ng parts of your body. Sabi nga daw nila, if you go to a really, really quiet place, meron daw ganun eh, na talagang sobrang quiet. Tapos, itatry mo ring i-quiet yung mind mo. Yung utak kasi natin hindi quiet. Eh. Aha. Ako sure ako, yung utak ko hindi quiet. Lagi siyang maraming sinasabi sa utak niya kahit hindi niya sinasabi sa bibig niya pero sinasabi ng utak niya. If you try to be quiet, you can actually hear o maririnig mo talaga yung flow ng dugo mo. Aha. And at ang flow ng circulation ng dugo mo, it circulates sa 24/7. Amazing, di ba? Na yung kinakain mo, pag dinigest siya, masa-circulate siya sa lahat ng parte ng katawan Correct. mo. Di ba? Ang galing nun! Amazing! Because our God is amazing. Yes. Yan. Isang pagpapaalala ngayong Friday na ite. Salamat na marami sa pagtutok! Asya, hanggang dito na lang po muna kami. Ito po ang kumikinang tambalan. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok at nakaantabay. Siyempre naman lahat tayo gustong-gusto natin na hindi maging boring ang ating araw. Kaya naman kung gusto mo ng fun and exciting na laro, tara na! At mahilig ka sa Tong Its, let's go sa Game Zone. Fun, believable sa Game Zone dahil you play a real game of Tong Its with real players for free. May chance pang makisplit ng over 34 million pesos at may chance ka pa to claim up to 14,640 pesos daily. Ang makukuhang cash credits ay pwedeng gamitin panglaro sa kahit anong game at kaya ring i-cash out. May 2 event araw-araw. Kaya G ka na ba? Visit gzone.ph and social media account on Facebook, Instagram, and TikTok at Tara Game Zone. Kaya G na sa Tong Its, Tara Game Zone. Tanda ng gaming dapat, fun lang. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Promo runs from January 1 to December 31, 2025. EGLD reference number MKTG 2024-2564. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun! Alright, so again, sa mga kabisyo po natin, gaya po ng paalala po namin sa may mga pinagdadaanan, may Panginoon po na nandyan po para sa atin. Okay? Correct. True laluto lang halong eklavu. You have to is to trust Him and trust the process. Trust the process. Everything will be okay. Yeah. Okay, Alright. Doki. Bye! Salamat. Bye-bye.